Maya pabingi po, kaya kayo nga hanggang tala panalbet. Metong na naman pong istorya, in kaya katamong itampok ngening kaorasan na iti. Ing istorya na po, Ring Pamilya Magadto. Dear Ati Charot, na humaharurot, buri ko pong i-share yung makalunos kong istorya. Pakiramdam ko po, nahahapi ako ng kapatid ko. Ganito po kasi yon. Sorry na, Sakib. Ano, sige na, sorry. Sakib. Magsakata ang gatas. Salida kami lobo. Diyan na kami. Sakib. Oo. Tamo. Malang mo. Oh, marap ka kaya, ikan TV makanyan. Patsyan kinuli yung metong, marap yung metong. Siyempre, makanyan. Yan. Oh, itamo! Unyang kanita tatandaan mo, may ngantap, umayin tayo doon sa Kilwalo. Di ba, kumain tayo yung kamatis, sinatchit mo ng ganun, tumalsik dito sa damit ko. Napuno ng mancha. Hindi mo na ano yun, bagong-bago yung maalan na yun. Binili ko pa yung sa Bondage. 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 Siyempre, pronoun. Pronoun. Pronunciation ko yun. Hindi pa kasi ako yan, sumasaba ka na eh. Oh, tapos ayun, namantsa-mantsa siya dito. Hanggang ngayon, nandun pa yun, hindi na natanggal. Di sana pinipi mo. Kinorox mo. Eh, hindi naman ako marunong mamipi eh. Oh, yun lang. Ito ka naman umarap. Ako naman ang tumatabog. Oh. Nung isang araw, kinumusta mo ako. Oh. Sabi ko, namumuko ako. Anong ginawa mo? Oh, ano bang ginawa ko? Nangumuko ka. Siyempre, pinainom kita ng gamot. By Jessie, Tempra, Alaksan, Cap Syrup. Siyempre, nagkikira ko sa'yo, kapatid kita eh. Oo Ano masama nga. doon? Ano masama doon? Nanganyo ka pa nga ako. Kaya lang sabi ko, Kuya, namumuko. Namumuko, nail cutter. Sana nilinaw mo. Hindi ko naman sana. In-English mo sana. Kuko, English ng kuko. Kukuwing! Oh, eh di sana. Hindi lang yun, Kuya. Nung isang araw, pinaghugas ka ng pingganinda. Hinugasan mo lang, pinggan, baso, kutsara, kaldero. Hindi mo hinugasan. Tapos pinagsayang kaninda, 2 gatang. Sinaing mo, gatang lang, walang opias. Yan ang nangyayari sa kasakiman mo. O, tingnan mo nangyayari. Sorry na. Siyempre, sige, sorry na. Bati na tayo. Basta, promise no. Basta, pag naging over ka, ako naman, ne. Yan, makanyan. Basta pag game over, ano, ha? Huwag ka na sumilip. Baka mamirayat ka eh. Hindi, huwag ka nang sumilip. Huwag kang mamimirayat, ne. Hindi. Karin ka na, Oo, karin kung ka na. mamirayat ka, ha? Ay, karin ka na. Hindi ka mamirayat, ha? Hindi ka Karin ka na. mamirayat. O sige, sangka mo muna akong gatas. Basta, hindi ka mamimirayat, ha? Ali. Ha? Tasan ka pa, oh. Bawi! Sana po, ako pulutan niya yung aral, ing istorya na rin, Pamilya Magadto. Bawi! Hoy, Charot! Retong order tang LPG ni Nano. Hoy! Matindo ko pa na yan. Oray na po! Linantong na yung linant. Yun. Mali yun. Aslo yan. Sabi ka talaga ito eh. Ay,